Pagkasalitahan ni pagayam tayo nga paranan. Lalalakaran. Ngayon tayo pinauluan no asinupay ti kayat mo. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tayo may nakmanen pasyaren nilito. No apek dia ni baglaro din nga awan ti mariknak kang kuha nga ayat ag subli-subli. Kaslang ilaw. Jakmet ka din na oyaw manong. Kaslang ilaw nga bugawom lang aro din nagsubli pa lang. Ngayon misong matikayat datatan kininanang apay nga ta. Kapukadi ta no umayos pumasyar ket at the flowers ko, nga presko, 3 red roses, sa dapay chocolate ko, nga jakbakmakan, imbag ta ada, kapsat ko nga manangan ti chocolate. Ken, adap iyawat na kininanang nga, na dadakkel nga sandubags, nga napno ti grocery items. So, kasla, ada groceryak. Nga mahumat ka ti groceryak manong naming, nga adda talipapak. Talipapa, nga paglakwan iti na duman-duma. Karne, ikan, nating, kanda dumapay, di kita mausar iti panagluto at nabugoong, suka, ano pa kanda dumapay. Asin, dadamang susuplay kanya ti asin. At datali papak manong na iti side ti balay mi. Nga dumit kasla ti barangay market, kasi diat ko nada. Tamasapak no kang agreeing ti parbangon, mapanak iti tiyandaan, agala umuraga, gumatang iti karne baboy, karne baka, karne manok. Iti supply ko masapa, nga may gatangan da, nga lutuan, sandan na mapalmak itiyanda, tasyakon ti mapalmak itiyanda. Iso nga ti presyo ko mga ti 1 kilo di tiyandaan, medyo patungak 30 pesos to 50 pesos. Okay lang. Diba? Tiban panaganan siya, manong name the 100 mo at the 30 pesos mo. Balik sila 30%. Nanginauna yan, sir. Gusto. Idimited ng the flowers for you, chocolate for you. Inawat ko, indisok, iti center table. Ay, kahit ko kumanti maturog dito. Masapak to ba rin itong bigat? Parbangon man rin nga nagtiyandaan. Ano kang mga amin na gumatanggat basta, breezer mo. Breezer? Nga, idyang ang gistak ka, iti lakom. Sa ito, aglako ka tibigat, iroarmon, kabayat nga nakadisplay, madepdepros. Madia. Amon no mabayag ti karne mo no ikan itam, freezer, hang umanas ti raman na, mapukaw, tinutrition na. Nabibina sa kaparty, partyendat parbangon, sa kabalsan na, mailako, maluto nga dagos. Kastamat ang tinating. Di itay agsangpet manipod iti sa baling nga ili, kapuros di gijay. So, mati iyawid kong i-display, kumatang damutin, kaduan na di kita masalad, tibigat, bahasa rangaw ti balangig, rangaw ti kamutig, rangaw ti pariya, kita saluyot, Ijay. Napintas na negosyo. Ano nga mangipatagda ta dito iti barangay market. Kasi lang na ba market? Kurang. Ti ko barangay market. Adum ti kasta nga barangay nga da market da. Hindi di kita bumarangay, di kita official ti barangay at ti mangipatakder. Tada kami, mapangkang mga ti pwesto mi. Tapno makapagbayad kami. Tapno at pagbayad iti sumreng apundo ti barangay. Kanya nga tanong, kandidato kanto, suportaran ka. Sala malaglagit mo lito. Nung amin tamayat kan, agasawatan. Nukayat mo, dito yak ngagnay, dito tayo ngagnay, dito tayo mangipatakder ti balay tayo, imbes nga iti lugar mi. Tanong, kasano lang, nagretiro akto ni trabaho, agtraik to a kapitan, mangipatakder tanto iti barangay market. Sikanto ti executive secretary. Ay, nito, intun ka
No, aglunan na ka. Di ka di mo matikanyak. Abi nga saan nakakayan? Ket mga opisina, di ka utseak nga may magpasyar ka. A professional. Ada ka di sa bali kayat mo? Sinot kayat mo? Awan sa ti padak ng agararam ka. Sigun kinitatang ginanang mo, sisak lang ti magpaspasyar ka. Una da ka di kachat mo, katetex mo. Awan. Diyak unay mahiling agigim ti cellphone. Tao matawagak, o matkachat ko, o matmangchat kanya, o magtawag kanya. Siksik ka maglaing no ka. Sino nga ti kayat mo? Awan ti may baga. Tadyak pa nakita. Wala da nalimad ng patpateg mo, ngam saan nakamit ng kaskaso. No sino pa iti patpateg mo, no sino pa iti kayat mo, isumati saan nga mangit kang kasjay. Karen, awanan sa pulik kang ka. Wano awanan sa pulim kanya. Kaya't naktigid ng anak kang ka. Kaya't naktikapsat mo. Kaya't nakadikapsat ko at kang kalayong isot mangang kalit chocolate ng edad mo. Ay, nabayagin ng adal ko tirik naklito. I'm sorry. Talaga nga saan ka masusurong ayatin itinalabalas pa yung gayem mo no kapsat. Kasta lang pang bilang ka. Bilang ka manong. Iniano na kayong siyak, di ba? Ibilang ka akabsat. Ibilang ka agayem, laing. Naman sunong arti kayat mo. Ada ka di lalaking nga, kras mo ngam saan na kang ikaskaso? Ada ka di? Ada karbingak nga saan nga sumungbat. Nga mangimbagan no at dawanawan. Kino asino. Si kamang pelat kasta karen. Pagan anong nga or-orayen, wano, pagan anong nga ayaten, te sa amat nga mga ayat ken ka. Siyak ti rumbang nga ayaten ka, pati siyak ti mangipat-patag ken ka. Huwag nga ron. Oras siyak salsaludsud ki bagig. Apa nga min? No asino peti kayat mo? Isumot ti saan nga, mangikaskaso. Pag di mo amo ti mangted iti motibo. Kasano nga min? Ngim nakababae no ti babae ket ipadlaw na nga pa nagkursunada na ti laki. Naglagrim deta. May babat kinataom. Kasta? Kaya ang mga numadlaw dyan nga lalaki gundawayan na ti amin. Gundawayan na alilaw na kanto. Ibaga nang itong ayatan nakamit and then into numalat kay kayatnan, baybayan na kan. Handa kagayin po nung ipatpatik. Siya kalagayin ta kay ayat. Tinaragsak nga relasyon at pimpinatagda nga dua. Sa alangan di may mesat at agay ayat. Gusto ka. Sa alangan di may mesat. Kas kan ka ita. Agay ayat ka kanyak. Ngam saan kamat nga ayatin. No sinupay ayat kayat mo. Isupit ti badikin ka. Kasi lakas dihay. Iso nga mabaling ka dilito, please. Sardingan na kon. Tano, asino akpay nga ipatpatag mo, awa matimariknak nga, nalablabas pa yung kabsat mo no kayong nga ayat. I'm so sorry. So mabaling ka di. Hanak hon nga puy-puyaten. Gabutan na patag kanyak ti oras. Parbangon nak nga griing. Awan dinaramidan manunemi nilito ni dinagawid analpay ti abaga na. Banag manin nga ong tandak tatatang gininanang. Abi kas di timbaga. Abay matakas di anak ko nakasaysaya at nilito. Isupet ti pagsaom ti kas di. Tatang. Anyang arti maramit ko. Kas di. Kas lang nangigyo. Siyak ti kayat nangim saan ko matakayat. No sa sino ba ti kayat na, uno kayat mo, isupit saan nga mangayat ken ka, ganun. Kaslakad na kayo kumakininanang. O, inarin mo ni nanang. Ngim saan nakamot akayat ni nanang. No sino ba ti kayat mo, isupit na mangayat ken ka. Ngim, hamat kas na pasama, inarin mo ni nanang, kinayat na kamat, di nagkasawa kayo.
pilitin na kumarudmet nga pamarang nga kayat ko nilito or isamet. Wala ka na ba kawit no sa anton nga umay dayjay? Ni nanang med. Apay, agkurkurang tayo, kasapulan tayo, nga grocery. Tapno, kas nasayangin yung awanton ti malibreng maitad nga sardinas, noodles, kada kasta kada kayo, corn beef, kada pagrekado. No kayat yung agad. Nayunak data tagilako ngayon talipapa. Pati kasapulan nga pati noodles ko to. Met yung madi bakakit no paritandak dagiti barangay official. Nirantalan deta nga karne, ikan, nateng ken pagrekado. Ito lang. Ngayon naglako akong sardinas kada corn beef kada noodles na sa bali asaritan datan na mga no pasaraan da dito talipapa. Nagringak manong name iti parbangon imbag da pick up ko. Nalugang ko manong name alistuak makadanon iti parchan. Dumanon kwarni iti tiyandaan manong name. Nanginginan. Iso nga dito'y parchan manong name iti pagkatangat. Mamanak lang iti tiyandaan no makagatang ako iti karne iti baka ken baboy manong name iti tiyandaan ta agsada ak kadagiti agsangpet nga produkto ti manaw dagiti nateng ken dumapay gatangag lang tinamnamaik nga malakok nga agmalmalem kayat kung awan malaylay dagiti laing bunga iti ori agmalem nga magatang ngem di kitay bulong masapol nga bigbigat pa lang ket naibusen. Nung hasta nga suwang peta kung dito'y balay, manong naming nakalukat beten, tadnakaduak manong naming nga balasitang, ken bakit abalasang. Susuldo, tulungan tak tumateng display, kalpasan na may plaster tumaten di pagkilwan, agi anak tumaten iti counter. Dintulat tamaten na balasitang ken bakit abalasang iti para kilo, jay. Dapat paray supo, tumaydan dumatagbayad kanyakon, suplyak to. No kastang umalaldawan manong name dandanimat maibusen, tilayang mabatbatin no kang katigitay hang malaylay, unay, hang awang bulong, nagiti bungas, la kumakamatis, pariya, tarong, okra, tabungaw, kalabasa, ken dadumapay. Before ti pangaldaw manong name adobeng gumatang. Sa kilo man tabagasyo. Kinunana. Utang sana ko na. Ay manang, utang ka no. Sunag ko na. Imanong Carlo, dati-dating mututang. Nakasarita ni manang, Karen no, kahit nang tagpautang manong. Ni masadig manong. Ay, Karen. Kapag ngayon ngumutang ka, natural, ako magbayad ko. Kapag ngayon nagko sumapol trabaho. Ada matrabaho kidingin. Nalayo opak. Idagsapsapol at trabaho. Nagrigat. Di ko mo kayat agyan dito'y. Ano ka matrabaho dito'y? Gadado kami. Noawan ti masapol ang matrabaho. Masapol nga may remedyo tapos na trabaho. Ano nga ti trabaho ko man to'y. So nga nga pampanunutek no ipatrabaho ken ka. Tapos na mainayon ka nga empleyado. Kuha man ang para bagkat. Nagdagsa na bagkaton di kita ko ano ka. Tiklis nga naglaon iti nateng. Ay, sa bagay. Manang, masapol ti lalaki. Saan nga mabaling nga taluta lang nga babae. Siya nga balasitang, ken bakit abalasang. Ken siya nga balasang nga napintas. Sexy. Si gamat, lili.
naangaw ka. Ano ka nagangaw? Talaga mo nga nakapimpinas ka, manang Karen. Umapawalak pindas mo. Di kami na ising. Uy, talagang hasta Karen. Kahit agbagay kay laonay kay ni Sir Lito. Abay, nakit-kita ni Liton. Kaya pasaray, dumagas sa balay. No, agapot na balay yo. No, may nakapasyaran. Dumagas sa balay. Agbarkada na kay manong ko. Pasaray uminom da. Kaya nagsarasarita dapat no. Abay, hanya mo pangayatan kini ni Sir Lito. Manang Karen. Sa bali asaritaan daytan. Alay ka mo. Gumangalak-alatan ti 5 kilo. Hanggang 1 kilo lang. Tinawin ko na ito yung utang mo. Diyaman na Karen. Ituloy mo nga rin mangtulong ka na kami akin ni Tatang. Taan ni Tatang. Sumuro na di riyuma na. So pati awon gatang ko ti agas na. Ngamayat ka ti ko na. Dito'y kangagyan. Sige. Ape ka din nga saan. Ngam kanayon ka din nga rulatang at nabagkatek. Katumay ka lang ti parmangon ang. Ti agsapa. Numalpas ton, mabalimat nga inggan tuman na nagsapol trabaho. Kabahin natin nga awang pa trabaho, agtrabaho at tap na da pagbiagyo kinitatang mo. Kasat kahit ko sa wet. Ken, adan tumatan pagbayad mo ti utang mo nakatadot utang mo tuyen. Imbag taawan utang mo nga nung adda nga talakok nga sigarilyo ken arak, baka umutang ka. Ay, sana kag sisigarilyo. Sana nga uminom ti arak. Kadi, tanakitam ka di nga nagsigarilyo ha. Anyat amok baka no ang ka makikita ka nagsigarilyo ka. Anyat amok no ang ka makikita ka uminom ka ti arak. Nabangon at sangal ang ko, oriya sa dagko keng ka. Oh, uy! O, adagat sigarilyo? Awan nga ron. Hanang nagsisigarilyo ken aginom ti arak. Awan lang nga ron ti gatang ko ti. Ginumak pa ginagsagya. Ngayon kaya ti kunak. Mayatak. Nurugyam nga ron yung tunubigan. Umay ka, no, makita mo nga dumteng ako nga kapot tiyandaan. Umay ka. Agidiskarga ka, tumulong kang display, kit marigatan di kiti kakadua. Ano nga tanong sumurtak pag nga mapandipartyan kung tiyandaan. Tapno, adak ng bagkat. Ngagikarga, agilugan. Mapukaw no kandi pagbiyagan na kiti kargador. Ando susurdok no kang agbagkat, agkarga ka nagbagkat. Agikarga. Kita tapos saan mo nga baybayadan da siya ti soldo amon kasi dito kahit ko sawen. Mayata ka. Tapno parbangon ket makita kan nga dagos. Nakasauot man inti madi. Apa madi ko na? Ngano parbangon ka makita na kon? Sige ron, drugyam ito nabigan. Mangalakal tangarog ng tenti karne ore kadadapay. Nabayagan nga sa anak nagsidat karne. Sige, mangalakad kayat mo. Basta nagbahid kan tulata, nakalista woin, ken urugyam itong trabaho itong bigat. Sige. Manong name kamalman na nakasapsap ang imay. Woin. Kahit ko sa wen, nasapan no hampay nagsipngit. Kaduhaw na kita gumatang manong name. Hanang, adamanan ni Manong Carlo, baka umay manin umutang. Ngim tilangan na kit kasla saan nga umay umutang. Na umay umutang kit kasla tay nakadiliday. Ngim kita tilang nga naman ang no, naragsak. Nga napakaragsakan na. Iba ka man nga umay ito eh. Payapayam. Carlo, makanap daw eh. Adaman utangem? Hanak ka umutang. Ngayon kahit ko lang yung padamag kang kakarin. Nga, adam matrabahwak. Magrugi ag itong bigat. Kahit mo sawin, saan ka nga matuloy ng trabaho dito?
Saan Tadi magtrabaho ka nga anong oras na sumunod ka trabaho? Kapakamit ka alas 8 diya. Di adakan to pala dito ti alas 5. Alas 5 ang mas pala turog ko. Alas 6 bumangon na. Istimarak to diya balay. Nagluto, pamigat ko. Papasan na, grubuatak, mga anak, grubuatak, mga diya. Kapakamit ka alas 8. 7:30 ako mo pa nandito. Kapay. Kung ako man lang makatulong kay tagsapa. Hamit kayam. Ang kabale, tadi pagtrabaho ak, adan tumot, sweldo ko, bayatak to, di utang ko. Di ganito katanong utang. Saan siguro na, tanda matrabaho ak. Kanayon kanto nga trabaho, mga kanto nga tamaikat. Parang nga. Sige, ko na. Dahil kung may mga padamag, isunod tumay ko padamag, tapos nilikastahan ka mga namnamit, tumparbangon. Baka ur-uray na tumparbangon. Dihang mga tulong nga kanayon ka makita tag parbangon. Hanga bali at lumabas ak mo dito. Hi, Karen, kung naktumutlatan nyo anak magtrabaho. Sige. Sige nga rin. Nadlaw manon na ni Lili. Manang. Ora taawon mo't kumatang. Apay gawid kan. Kahit ko lang maamuan. Nga niya. Api kasla bigla ka nang liday. Itatasaan nga matuloy nga ni Kuya Carlo ket kadwate ng trabaho ditoy. Kahit siyempre. Tinamnama akit ada makatulong ka na tayo. O ada na yun ti sweldo. Tinaskin kat hang kamaragatan kinana ising nga giluga agi deskarga karigiti tagilako agi display. Si kamal nagkunang nga nadagsin iti tiklis. Marigatan kay kinana ising, di ba? Ngam no ada lalaki kadwa tayo kaya na di may sa tiklis iuri isisuna. So nga malidayak dapat imbas nga maragsakan ako mataad na katulong tayon. Ngam Ori di ba tagpakpakitan? No may umutang, dak do ikanin. Pag ngiit ka. Ha, Lili? Apeng ngiit ka, katawa ka. Ngamin, Lili, katawa, madaka din ang katawa. Awan manang, makakatawa kla. Nagluko tayo ito eh. Katawa lang nga madayo. Ni nana ising manong naimitim masidig. Ape nana. Nakadidilong ngamin balasang ko. Isong ang katawa ni Lili. Nakadidilong na niya. May sakamat ka bakit? Sabi nga masurong ka anak ko. Una ta, kasto lang aro tilang akon. Data, Lili, katawa. Pati si ka, medyo magkakatawa ka ba? Tay, kunada ti English, balasan ka nga, obvious ba? Ano yung bagbagam nga obvious ba? Apay makagura ka, itatasang nga matuloy ni Carlo kita trabaho ken ka. Di awan no kan ti makitam nga Carlo nga pinarbangon. Apay kayat mo makita isuna iti kada parbangon. Kenapay nga kunam nga santon nga umumay itamton makit-kita. Ako namit ni Carlo lumabasak to kit hay Karen kunan ka. Di ka maawatan na. Saan na ka maawatan? Malasan ko. Gapot di mong among awatin. Ti kinapud. Ano ko kinapud tumadyak awatin? Agay-ayat ka, kini Carlo. Ninanamat. Kitam ti balasitang nga ni Lili kita amuna. Madlaw na. Obvious ko na. Diyan ka mo no masurunak kung saan manong nami
kinunak kadakwada. Aksara tayo. Awan may gumatangin. Kanya pakit lukluktan na ito, tila papan. Baka mo kayo, inak dito na agad. Ay, agor ka, balasan ko. Tayo sweldo, tunggal aldaw, inaldaw nga sweldo na kami hanggang eh. Inaldaw mo't nga masapul miti kwarta. Umit kami manang, nalipatan pa yun. Sardi na kliti ikatengga. Olo ni Molo. Isa din mo, tagkatawa ko na kit. Isa din mo, tagkatawa. Alam naman ang karin pari so nagkatawa. At katawa ko tibagik. At pa yung mapupuutan nga madlaw yo. Nusuno pa ngamin tikayat mo. Kaya nusuno pa ngamin tikayat mo. Isumitisan nga mangayat kang ka. Kastat kang kalayam at ngibagbagan ni Sir Lito no kasta nga dumangas sa diabalay. No sisino pa tikayat mo. Isumitimatikang ka kung kunana. Manong name makalawas din na palabas, idi umay ni Carlo. Manang, adamanin ni Carlo, kita nakaragraksak. Imay nga takos kanyak man. Ay, Karen. Ay, mabaling nga kwenta mo di utang ko. Taumayak ang bayan. Na nagsweldo kan. Wen, linawas di sweldo. Baka sa nga umanay di sweldo. Di makalawas di utang mo. Basta, kwentaan. Mabitlang nga kwentaan. Kabayatan nga kung kwentaan manong name agsasarita danana ising ken ni Lili. Pagsasaritaan dati may panggipli. No asin no pa iti kayat mo, isupit sang mayat ken ka. Abi pagsasauyo na ita. Dinamag ni Carlo. Basta namin timapaspasamak manong Carlo. Nagkarabaw ti katawa na ito nga Lili. Makapasoron. Baka maibaga na nga agasatak yung kwa na. No. Lili, sa mo lang yung ibagbaga. Talagang sipatin ka, pungutin ka, karamutan ka. Kasi doon kami tikasta. Dinamag ni Carlo. At dalita. Sila karabrabaw mo data. Alalis to katawa, Lili. Ada boyfriend mo, Lili? Oo. Agar-arem, adua. Siguro, nga ayatem nga mangyat keng ka. Kasta ka siguro. Si Lili. Dahil siya kamat na naising. Abay na, bakit ang kamalasan? Nabakita na kabalasan, barok kabuta. Jay ayatek, samot ka mga hamlak mat ayaten. So nga, baamlagan ko na, takay ayat. Di ka may bagay unay, na sinupete kayat mo, isumatisan na mayat kang ka. Gawa na, kasta gayam ti experience din na naising, iso nga nagbakit abalasang. Tada ipatpatig na, saan namat akinayat, iso nga, wag na. Tiyak langin asawa no sa ang iso ko na nga, di nagbakit abalasang. Hoy, Carlo. Hoy, Carlo ka no. At pa'y hoy nan. Mga doon, narakwanta ko. Masursurong ka sa amin. Wala sa katawa dito. O matas ka ng katawaan nyo. Abay nga saan ko mga makipagkatawa man. Abay ko mga makipagkatawa. Nakasusurong at pa nagkatawa. Makapukaw ti customer. Pasensya ka na. Hanak ba't una nagkatawa? Nilili at katawa nga tawa. O, dito utang mo. Papo ko sila dakkel Kasla ninayunam. Ano pa nang pag-arupong kanya? Ay, sorry. Sorry Ano pa nang pag-arupong kanya? No ada umutang na nayunak? Wano ada interest na kasjay? Naungat ka mat kaya. Saan ko matijak? Apil ko magjak agugat. Nadamat atap mo madi kanya. Madi Nasaya teramin ko pagkatapan na. No ka umutang, awan saan? Nayunak pa di utang mo. Di ba? No, 1 kilo, yan mo nga 5 kilos ko na. Nagbali na ka na siya kang kada kayo kinitatang mo. Nga oras ang kumano ba pautangan. Diyak pa pautang. Sika lang ti pautangan. Kasi tapit ka-atap mo, ang ingay bagbagam nga nayunak, yung utang mo.
Sorry. Naungat ka magkayam. Kunak malano. Kunak malaan niya. Siyempre, nasakit mo talaga. Agpong tutak ata. Nakasay-saya tak pagkatapos ibagam nga nayunak ta utang mo. Ala, sorry na. Sorry na. Saan doon mo ulit? Sa munto ulitan tumutang kasi dyan. Ang nakasya nga agatapak. Angaw ko lang de dyan. Kasi nabiglaak namin eh. Kamon dyan lista. Dito listak na. Hanggang baro nga listahan dito. At da pa'y date na. No kumanin na yunak. At da sa bali ko mga kuriit kunta. Kita. At da date na. Ako man nga papilit kat nga na yunak. Angaw ko lang de dyan. Ninayunam sa amit ko na. Ngangaw ko. Si kamet. Timulat amot mga umot. Kita mo ni. Nakapinpintas ka. Ngam kapot panagpungtot mo, panagungot mo, kita man talangam? Di amin lilik? Nanaisik? Nakapimpinas ng kanin. Ngam nagungot, asos. Kada ka ti problema? Kada niya mo't bibiyang mo na ti problema? Masolbal mo ti problema? Diyos ko. Tsak balaksal-salad soda. Bayata ko. Bampay ta suplinan. Agawid ako. Umay mo talang suplim. Hoy! Carlo! Suli ka! Ngayon saan ang nagsubliman? Pinabao ko tirik na. Imaslik ni Lily. Manang, uminom ka. Thank you, Lily. Abelis to kang pungtot. Wala ka, maatake ka. Sigaman, ti pagkataban na ngas dyan. Tapos na di nakpagpansinin. Tapos na sangan na makadlaw. Sakit ko na ngas dyan. Sino ti sang na masuron? Ti saan na parang pansin kanya. Isupit na may sa kasurong ko. Kin kasarong ko ba't tibagi? Kasurong ko tibagi. No, aping isok kayat ko. Nga di mat manginkaskaso kanya. Nga di na madlaw. Pagbalin lang pagadakas. Alos to, nala uminom ka pa. Pasensya kayo matang kanya. Kasta talaga manang. Makapungtot ka mat ata. Nakasaysayat ka lang arot kang kuhanan pagkatapat na kapitikas dyan. Ngayon panagkunang kat angaw na talaga na dyan manang. At nagbalimot nga na siya at ni Manong Carlo. Angaw na lang, rabak na lang. Ang napikar ka nga dagos. So nga madidatas ng ugali manang natin mapikar nga sigod. Sa isayat lang ko man, saan ko na ambo dito nga lalaki. Manong name dualawasan. Talo, upat nga lawasan, makabulan, mano. Di matla umagpakitan. Kinagura na. Imbes ko mga mapansin na, tinakbat ad-ad na nga mapansinan at di ba't umumayan. Idin to ta pinasyar na manen nilito, mano. Dadak manen o rin o, mapilipilit ka nga, suwang ko kanya. Lito. Kung nanilili ka, nasuro ka ng makabulan nga, problema ka. Ano nga, kita kay kinilili? Pasaray, mapanak dyan. Balay, daga pa tao. Barkadak di manong na. Kaya anong istorya dyan nga lili kang ka? Isang kakapungto takas taa. Kaya mga noon niya, pati, dandano na kang ka? Ano yung istorya na kang ka? Awan. Sabi nga, kasla. Sorry. Diyak lang ko man inopen dito nga topic.
Nga mata problema sa gali. Kano ang damang problema. Awa nga tamat ti karbengak nga mangibagak ka. Ada karbegam. Gabuta padanak nga tao nga posible nga makatulong ka. Di ba kung nang imbilang naklang agayem, muno kapsat. O, di mo balin mong ibaga kanyak ti problema. Ti problema. Ket no apay nga sika, nga di ka mat ipatpatig, ket sika mat ti mangipatpatig kanyak. Dahil iti problema. No, baliktadem, at damat di babaeng agay-ayat ng di lalaki, hanamat ayatan di babae. Imbaga dati ni Lily, binaliktad ko lang day jay. Siya nga agay-ayat, nga lalaki kang ka, di mo matayatan. Vice versa, di babae agay-ayat, sa matayat di lalaki. Binaliktad ko lang. Binaliktad ko lang di sitwasyon. Di mat babae agay-ayat, nga mahamot akayat di lalaki. Siya nga lalaki agay-ayat, nga miso si ka nga babae, ti saan mayat kanya. Gada ka dito problema. Isot problema. Problema ka. Apa yung subli-subli ka kadila karot kayatin. Pues, apa iso palat namnamaim kat sana ka matakayat. Sino? Ni Carlo. Talaga nag-istorya kang kanin, dilian niya. Hamo takidagsan di istorya na. Bagbaga na lang tipod, no? Ket, anyang arti solusyon, nga mom. Pagkatawa ka. Naibagak ti problema, anang arti balakad mo ita. Surusuro yung malipatan. Ket siya kagayat kang katayatem. Dadya ti solusyon na. Di ka mabain, nga gayayat ka, iti sana ka matakayat. Ket siya ka mabain. Iturturid ko di bain ko. Maalukoy ko lang tapuson. Sige dito. Thank you ti advice mo. Ikarigatak nga lipatan ni Carlo. Barbaring maramid ko. Ket susuruan kamit ngayatin. Manong nemi kasta nga rod tinaramid ko ngem. No kasta nga rugyak nga lipaten ni Carlo. Adumat agprotesta. Agprotesta mati pusok ken Panginoon. 2 bulan, 3 bulan na nga saan nga nagpakpakita ni Carlo. Ni number ti cellphone na jakpay amo. Di namat amot cellphone number ko. Hindi may isang aldaw manunaming nadadimteng nga damag nga stawa ni sangit ni nanang. Kapay nang check up sad ko ni uncle mo. Padamag da nga tayo. Ni Uncle Sosi? Huwag. Na-disgrasya. Ay, tilad na nga dumdum ta niya. Alakad, isungat atin ito din nga, kumana. Kanangarad. Papanak ang anak ko. Sino harti kadwayo? Kipilitan ng itatang mo. Mamay ko man, kunabat ti kapsat ko. Wala taong klase. Kasi at wala na uncle kanya. Kahit ko makita, orisan ako nang makita. Kaya kukuhit na nga nga mapana. Ni, kasi nung kaduang nga dito balay. Di kang matmanano anak ko. Panaganaman, tiyatawa. Direhas. Narehas sa matarida o kantatawa. Kaya na mo nga tamat umamang sarag ka.
Oo, mati posible nga mangaramid kang kasta. Namang sir ko namang may da katakawan. Wano saan ko may da karamasan. Sige. Ore kumamat. Siya ka gito, maya kumamat. Sayang. At may isang daw, duwal daw, no, talong daw nga, nakasira ta, talipapa. Ken, nagpauyo di kiti customer ko. Diyak ba't nga rin mabaling italit ka, kaya lili kininanay sige. Sige na, dinanon yun tulatamat yan. Waping awan ni Karin ko na yun. Grasong kay tulatan. Nabarbaring no, makaumay tumitlang oray, intun pamunpon. Nagtultuloy man nung name iti kaawan ka na ikay ko. Nga madlaw na na ising kinilili. Kaya't mo manang, kadkaduin ka. Kadkaduin ka niya. Nga awan ti kaduan ito no rabi. Tunggal rabi nga awan pa na tatanggin na ng moment kamsa. Sanin? Kabaylak. Kabaylak tagmamisa. Sige. Yuper ko tulong ko Tama nga no, adad nga nagliday ka, no saan ka maununi. Bayagan ka nga sa akin, nagpakita ni Carlo. Sumarding ka man. Sorry. Anong naming gandatan namin ti agrikap, idibig lang at inteng ni Carlo. Anak, ata ni Carlo, manong Carlo. Ano yung bagana? Oo, man. Sama tagun-uni. Sige. Nagdilimanag kayo. Nagkaroon sa kyan, sa aking agrikap. Timulong manong name ni Carlo nga nagrekap. Pininited ko sweldo manong name ni Kitituwa. Isimre ka ko niti. Unig tinaladan. Yung saan ko nga, inlock pa lang ti gate man. Siyempre ka ti balay manong name ti main door tinlock ko. Sila makadigdig ko sa nak, nga maginanak mampay lang ko lang. Pasan na, name, napana ko ng digos. Siniguradok na nakalakbig iti tawa. Oret hamad nga napudot. Sa may isa, nakarehas man. Nakasukata ko manong name, di agdag tugtog. Check ba't namin inlock the gate? Ganda na kastra. Nasidong nga ta. Sus. Anong name rimuarak, edi silid. Tsak nalakip. Tsak nagayam nagbara. Kat ni. Nagsubliak ko mga anong name, napnoin nakagbara. Dumagdag sa titugtog. Abay, sinudat tayo. Siya. Sino kasi ka? Siyak ni Carlo. Inlukat ko tiri daw. Apay. Mabalin ti sumrek. Apay ko masumrek ka. Isungar nga nagtugtugak, tapno malakatan diri daw, tapno sumrek ka. Nga kami ti bagam. May bagak ayak nga rod kadyak pa'y nakastrek. Apay, amo nagsangili. Apay ko masangilian ka. Pasangiliak na rod. Magkipot at dinak mauray manong naming aglisi. Indurun nak. Sana intrikiptirito, sana inlak. Hala, Carlo. Awal na tidul-duli mo di tangarak. Apay ko mangiduloy nagtaarak. Nyatamok baka no uminom ni tatang mo. Kating kagatangan kahit mo. Kahit mo pulutan. Awan niya sa pulutan nita. Nagpanguta. Adda. Ano nga nito problema ito? Uminom ka. Kung namot na saan ka uminom ti arak. Dapat problema eh. Sila makasangit ka pa eh. Kung adang no, da problema kat arak ti masapol. Tapno,
erwar mo ti problema. Ang dumakkel ti problema no mapartek ka, tagsakit ti ulo mo no mapartek ka, agwala ka, agkarayar ka, didaktakkel ti problema. Ngem kahit ko tuminom. Di ka ko ang matang. Di ba't ko nang ngayon kaumatang ngaya? Panawang ka dito ngagmamesa? Panagkunam ka nga mananakaw? Sige, maraming nga ron. Tayo na gumatang. Nga ba nakarod gimatang manunay kalpasan na indisok? Mambitlang, tamang isaganak ti masapol mo. Agdanong ka, kasano ka tuminom? No, adamang buyboyang mo, minum ang kitso. Gabat na ginatang ko, ore saan kang nga-guys, tadakasta. Ano namin nga klase nga arak dito? Makabartek ka di. Makabartek ka, brandy. Gin ko talagang baka no, adada nga mabartek ka. Kasalatan, kasalatan. Hanggang ag-ayos, hanggang pagdandanong. Mabit lang tiya, ilutuang ka ti kwa. Pulutan mo. Ngimitud ko pa lang dito yung baso. Ilokatan nga. Baka di mo talaga to. Lokat arak. Hindi tayo. Gudaan na lang ha. Sim-sim-simam. Hamo gulgulpe. Wano reta gudaan na. Diya gudaan at muna itangguab mo. Sige, pwede bang isuro ka niya. Mabuy-buyak lang. Sige. Nagbara. Kaya talaga nabara. Dapat nagiti arak nga sumgad no sinjam. Nagbara. Ape kaya't nakit nagbara. Salut-sud ang katakwata nga apay kakayat nagiti lalaki. Wala nagiti mambartik ti arak kita kaparbara. Yo. Mayat may kadwa nga tilmon ko. Diyos sumidap man tan panagkita. Kasi kaya natin harakan niya. Mukhang nagkatawa ito kadagsang sakit. Ngayon masapol ti pulutan. Nanaruno sang kapainangan. On nagtatyan mo. Alisto ka mabartek. Mabit lang tamang isagana. Manong nemi insaganaak na ron. Dito no ka gusto ni tatang ko ang pulutan. So, gubat katang ni nanang. Crispy. At crunchy. Sausaw mo tapno adadangan ni imas. Baka na adat. Ang dalabas it adat na. Kasla di lalaki. Ana? Kaskala di lalaki ko na nakakabuting mo't adat. Lalaki akitan na nakainumak. Ne, dandanik maguduan. Uy, pagpagiso lang data ang kagpagatang ulit. Iso nga bunsot inalak. Bunso? Among pa yan, klase arang na bunso. Uno kapatid. Nasida ba natin pa nagkita ka talagan? Tiyan mo kita kit nakabraka. Itahaman gayam. Hoy! Loko ka. Pagplaspes taham gayam ang tibarokong ko Napindas ka ka rin. Nung napindasak, apay ko mga kakwangarod. Apay nga. Bawan? Ano kami ti? Kaya, apay kami anit rason tap ng bartek. Talo bulan mi pailain. Insi na akong tiloko. Kaya't mo sawan, nakanubya ka, and then, kalpasan talungang bulan, insi na ka. Sa nagbagayang po nung ipatpatek. Yung sinupet kayat mo, isumot ti mga alilog, mga lukloko kain ka. Ipagsan sakit tinagan mo. Nakariknak ti ayat kang kuana. Kat nagyamanak tam, inaklud nakmen. Tapos napasama ka na kami So nalang tasaan ng birichin.
Gayam, talaga nga, adult experience na. Kasi gayam ti ugali na. No kursonada na. No kursonada na ka. Kahit armem, kayat na ka. Ngayon to na makakita sa bali kursonada na. Isigin na ka sa adaman sa bali boyfriend na. Kasta ka dito sa pulang ng babae. So, nga kunak, sa nga lumbay nga anitan, tikas kang kuha na. Nung naumaan na kan, sumapol sa balin. O matsapulan na kanya ka. Naglaing ka kuna na. Naimas ka mat kunak. Sakit. Talaga na sakit. Kasi lakad ka na tuma. No, sino pa iti kayat mo? Subat saan nga mangyat ka. Mabay na patasan mo ito? Obvious ba? Di mo madlaw? Gago ka na di mo madlaw. Kasayatakin ka. Oras ang kagbaybayad, mamutang ka. Hindi ka din trabaho mo. Sila din nakamam mo. Hindi mabayadam ta utang mo, hindi ka nagpakpakitan. Manat na alam ita. Siya matid tinasaktan. Kaya't mo sawan. Karen. Narakupan ka ita, kaya't mo. Awan sa kadwan. Awan tatatang kinanang kiniadig ko. Panta na kito nga ako. Di okay nga rin. Hindi nagmat kayat, di ba? Kayat kan. Gabot na tsak matin kayat. Dadyan ang sugat ti pusok. Carlo, bang amin, babae na kunik ang kamin eh. Aramang ka kumamot na talaga ang ti amo ka hindi nakayat. Kasi siyempre, nagpinasbiyag mo, da negosyo, siya kay, may ikatak trabaho. Ngayon labnak. Kwa Carlo, saan kang umasin na gusto mo? Saan kang umasin? Carlo. Agat arak man, dagiti bibig na manon naming nagmayat, ngalang aban. Tabarandi nga rod. Wine. Ken may sa manunemi nabayagan nga tartarigagayat nga ni Carlo kat arakuper na ket balsak met detang arako. Nabayagan nga tartarigagayat nga ni Carlo kat agkan na digidi bibig ko. Nga ni Carlo kat tagikuan na. Nga iti day di nga rabii manunemi. Nagpapas kami tiragsak ni Carlo. Kalpasan nga nagpaay ko ti kinabirhen ko ken kuan. At nakalagayang iti asideg, yung mapisang ka makita. Nga ron, magda, binasted na ka na dyan, sinugat na, tapusom na dyan ubiam. Ita, nasa sinugat, ipatpatag mo, ipatpatag na kamitin. I love you, Carlo. Nung sumangpot na tatang kininanang, ipudnok anda na pasama ka data. Ha? Kit ikasar na ko, ikasar na. Piti pang kasar ko yung kada kwarta. Kore siya akong taggastos. Makitan, nagkasat ka. Siyak piga babae taggastos ti kasarta. Basta lagi ti agkasarta. Uno agasawa ta. Okay ba? Okay na okay. Okay? Ulitin naman in sweetheart. Another round. Dakang narudmat laeng manong name kini Carlo tinagkatuluyan. No sa sino ti patpateg mo. Isumot itan ti mangipatpateg ken ka. Saan na nakas idi manon name. Kidam kadlang ni ayat ako nada manong. No talaga nga kayo tinaikari. Alakit subukan na kayo pailaang mo't ati panawen. No kasano iti panagrigat yo nga mga ramit ti tarigagay. Mamang tadak lang haro din timutibo, di pala makadlaw. Imay paglagid din ta broken hearted, kit imay kanyak. Pinastrek ko, katangak tinuman na. Edi nadlaw nanti amin, di din. Binaraburan na kami, tupat nga anak ni Apo Diyos manon name. Ngada kami itan, idak tintinulong.
Dedi tali papangon no naming nga negosyo nagbalinan nga mini grocery. Dedi nga rod manong naming di pagkasalita ket thank you iti laing mo nga nangibasa. Numan pa kunada kasta man lang tutungpal na di mo pa interesso kasta nga talaga tagarani ti istorya at kita suspense na at kaguram nga parte na at kasuron mo a parte na kaya damat lumagusto mga parte na. Kat sabi ko mama nung name it at damat na ibatik nga adal liwliwak and pagsarmingan ti biyag kadagitipadak nga nagbuyak and dingeg more power to your program. So egyaman nga pagayam mo Karen. Thank you mat ken ka Karen iting ka pa nang i-share ti pakasalitaam through messenger in message mo in chat mo